Okay, so ngayon guys, nagkaroon siya ng piston knocking dahil dito, ayan o. Ito yung coast, tingnan nyo, sobrang luwag o. Ayan o. Tingnan mo gumagalaw yung chain, ayan o. So, ibig sabihin maluwag siya, kaya nagkakaroon siya ng piston knocking. So gawin natin dyan, kasi nga once nga hindi ma-timing ng maayos yung timing chain, tsaka yung mga mechanism ng valve train mechanism niya. So nangyayari dyan, hindi nag-aakma doon, nagkakaroon na siya ng fuel knock. Either na late or advance masyado yung yung sabog ng makina. So nagkakaroon ng tawag niyan yung pre-ignition. So ibig sabihin or late ang fire or advance ang fire dahil nga hindi nasa tamang timing yung kanyang setup mechanism. Okay? So sige, yun ang mga basic pointers guys. At is mahalaga makakuha nyo lang yung mga pointers kung paano siya tinitira at alam niyo yung dapat gawin. So isilipin namin ito kaya para malaman ko yung chain, yung kanyang main rod bearing tsaka corner bearing. Ang problema, sabit yung ay aangat yung makina. So medyo malalaki trabaho. Sige.